Man, I need the thingy for this. Magandang umaga mga lolos and lolas, nanays and tatays, kapatids, pinsans, aso at pusa. Kung sino man kayo, kayo ho ay nanonood ng aming vlog. Ang pangalan ko ho ay Dana at ito ang aking pinsan, Chechay. Wait. Ilang linggo lang na nakalipas, nakababalik namin sa California. At nung nandun kami, may isang batang nagsasabi palagi na pangit daw ang Virginia. Sabi ko, anak ng teting to ah. So, para sa inyo, Boaz at saka Kuya Iman, ipapakita namin sa inyo ang isang lugar sa Virginia na pwede nyong puntahan. May isa pa po kaming kaibigan pero tinamad siya at naantok. Hindi po siya pupunta ngayon. Kaya kami lang po. At heto na po, nakarating na po kami sa destinasyon namin. At bibili po kami ng parking ticket para hindi mabigyan ng ticket. At ito ho ang aming hinahanap, mga capital bikes. Use the app. Huwag niyong kalimutan punasan para walang germs. Oh. Hindi ko po alam kung pwede pa rin tayong pumunta sa taas. Baka hindi pwede. Ito ho ang tinatawag na Smithsonian Castle. Mga upuan at saka lamesa lang ho nandyan. Pag pupunta po kayo sa DC, bisitahin niyo ho to, isang church. Okay, itong may Spider-Man daw ho sa bike niya. Habang hinahanap niya ang spider, itong building ho nito. Marami ho mga artist na featured dito sa Hirshhorn. Tara, let's mga kaibigan. Wala na daw ho yung spider. Alright friends, nakasarado daw ho ang Hirshhorn. Tapos nagalit pa yung mama. Sabi niya, wala kang mask, girl. Tapos sabi ko sa kanya, oo nga Brad, wala nga. Nakasarado ho, sorry. Next time na lang pag wala ng COVID. Ito ho ang US Capitol. Ito ho ang National Art Gallery. And guess what? Nakasarado rin ho yan. Kaya bawal ho. At ito ho ang World War II Memorial. Ito ho ang Lincoln Memorial. Wow, ang ganda. Don't know much about this place actually, or the Korean War.
Tapos rin ho, ang mga adventures. Tingnan nyo, bawas at saka ibad. Ang dami nating pwedeng puntahan dito at saka napakaganda. Mag-like kayo at saka mag-comment. Tapos subscribe kayo sa baba. Hindi sa taas. Sa ilalim ho. Okay, ito na ho ang vlog namin. Bye!